Sige na lang. 5, 4, 3. Baliktaran na. Ngayong gabi sa tanan. Hello. Ay, kasi Bisaya ang ano ko, dahil marami tayong Bisaya ngayon. Makasabot man ko. Makasabot ka? Okay. Oo, magandang gabi po sa inyo lahat mga kaibigan. Again, you're watching the BMA Chronicles Monday Night Edition. At please take note, we are live at the Benny M. Abante Facebook page. And of course, aking YouTube channel. We're live, so you could be able to just subscribe to our YouTube channel and you could be able to join us tonight. Okay. Now, of course, we have some people here tonight with us, and I would like them to greet you one by one. We have at the back, we have Pastor Jofet Cortez. These are young pastors, Pastor Jay Blanco and Pastor Nehemiah Banson. Jofet Cortez from Cebu City. Jay Blanco is from Malaybalay, Bukidnon. Nehemiah Banson is from Zamboanga City. All right? So let me ask them to just greet you. Sige, batiin niyo yung mga audience natin. Yeah. Hello, good morning, good evening everyone. Mayong gabi, taga Cebu. Ayun. Basta mo diha. Ayun. Good evening everyone. Oh, yan. Buenas noches. Ayun. Yun. Buenas noches pala. Parang si Francisco lagi. Buenas noches pala, Zamboanga. At kasama po natin dito, instead of Kuya Arnold, Manong Arnold Arellano, meron tayong isa ditong kasama natin. Oo. At siya po ang pastor ng Magbasan Baptist Church. I would like him to greet all of you also. We have Pastor Dimber Andales. Magandang gabi po sa lahat. Magandang gabi po, BP. At tayo po ay nagpapasalamat sa panahon na tayo po ay makasama ninyo sa BMA Chronicles. For the Philippine Navy's BRP Sierra Madre is aground as a permanent outpost. Nakita natin yung mga photos, mga kaibigan. Ha? Nakita natin yung video kanina on the proof of the incident. Okay. At yan, ano yan eh, wala silang ano dyan, justification dyan. Yes. You know, and that's what they're doing, di ba? Oh. Well, ayon nga po sa Philippine Coast Guard tayo, sa lahat po nanonood, no? Yung China Coast Guard vessel twice, 2 beses pong dinirect po yung laser na yan sa Filipino Patrol Vessel BRP Malapascua on February 6 during encounters at South China Sea. At ito po ay nag-cause po ng temporary blindness sa isa sa mga crew doon sa bridge. Yung Malapascua po na ito was supporting the Philippine Navy, the supply run sa Manila when the Philippine Coast Guard ship and 2 Chinese maritime militia boats formed a blockade. Masakit po yan eh, kasi high grade po yun eh. Let me quote also what the PCG said. The deliberate blocking of the Philippines government ships to deliver food and supplies to our military personnel on board the BRP Sierra Madre is a blatant disregard for and a clear violation. Kayo pa nanakot? Yes, ito pa tayo ha. After the Philippine publicized images showing the Chinese ships use of the green laser beam, yung pinanggano na no, sabi ni Wang, ang Philippine vessel intruded into the waters of the second Thomas Shoal without permission. Kamote ka? Amin nga yun, Philippine Sea nga yan eh. Paano naging sa'yo yan? Yun yan, sabi nga ng DFA dito, the Department of Foreign Affairs on February 16 rejected China's claim that its Coast Guard's use of a laser pointer against Philippine government crew conducting a resupply mission to Ayungin Soal was merely for navigation safety purposes. According to the Foreign Affairs spokesperson, Tis Daza, they have no reason to doubt the Philippine Coast Guard's account the incident. Tama. Actions of the Chinese Coast Guards against the Philippines vessel constituted a threat to the country's sovereignty and security as a state and are infringements of its sovereign rights
and jurisdiction over its inclusive economic zone. Bakit hindi natin panoorin ang news video na ito? Ayan, nakalagay. May news video tayo. Tingnan natin. Naghain ng diplomatic protest ang Pilipinas kasunod ng halos nakabubulag na pangsisilaw ng laser ng China Coast Guard sa barko ng Pilipinas na maghahatid lang ng supply sa mga sundalong Pilipino sa Ayungin Shoal. At hindi po ito ang unang pagkakataon na gumamit ang China ng laser na nagdudulot din ng pangangati sa balat. Ang US State Department magpaabot na ng suporta. At nakatutok si Maki Pulido. Sa isang diplomatic protest, idinaan ng Pilipinas ang pagkundina sa ginawang panunutok ng laser ng China Coast Guard sa barko ng Philippine Coast Guard. Bukod sa panunutok ng laser, kinundina rin sa diplomatic protest ang ginawang shadowing maneuvers at illegal na radio challenges ng China Coast Guard. Sabi ng DFA, ang mga aksyong ito ng China Coast Guard ay may tuturing na banta sa soberanya at seguridad ng bansa at panghihimasok sa ating exclusive economic zone. Wala raw law enforcement rights ang China sa Ayungin Shoal o anumang bahagi ng EEZ ng Pilipinas. Tinawag itong act of aggression ng Department of Foreign Affairs na nakakadismaya at nakakabahala umano. Lalo't may kasunduan na sina Chinese President Xi Jinping at Pangulong Bongbong Marcos na hindi gagamit ng puwersa at intimidasyon sa pagresolba ng maritime issues. Nananawagan ng DFA sa China na itigil nito ang mga agresibong aksyon at sumunod sa international law, kabilang ang United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS, maging sa desisyon ng Arbitral Tribunal na nagsasabing ang karagatang sinasakop ng China ay hindi kanila. Ang US State Department sinabi naman na kumakampi ito sa Pilipinas sa issue ng paggamit ng China ng laser device. Mapanghamon at hindi raw ito ligtas, lalo't nagdulot ng pansamantalang pagkabulag ng crew ng PCG. Banta rin daw ito sa kapayapaan at katatagan ng rehiyon at nanghihimasok sa kalayaan sa paglalayag alinsunod sa international law. Pero sabi ng Philippine Coast Guard, bago pa man ang insidente nitong Pebrero, meron ng naunang panunutok ng laser ng China na naganap noong Hunyo ng nakaraang taon. Sabi ni PCG Commodore J. Tariela, ang diferensya lang, blue light ang itinutok noon sa BRP Habagat. Green ang laser light na ginamit laban sa BRP Malapascua noong nakaraang linggo. Pero pareho ang dinanas ng crew. Pansamantala silang nabulag at nangati ang balat. Maliban sa panunutok ng laser, tila kuyog din daw ngayon ng Chinese Maritime Militia sa loob ng exclusive economic zone ng Pilipinas. We condemn this kind of act. Ang isang importanteng napapansin ng Philippine Coast Guard dito ay ang paggamit ng Chinese Maritime Militia. Nag-iipon-ipon sila doon and they are creating swarming of this Maritime Militia. At they go by almost hundreds, so even more than 150. Sabi ni dating Senior Associate Justice Antonio Carpio, may tuturing na armed attack ang panunutok ng laser ng China Coast Guard dahil may tuturing na armas ang blinding laser sa ilalim ng International Convention. Dapat daw kausapin na ng Pilipinas ang Amerika para sa isang joint statement na kung maulit ito, gagamitin na ng Pilipinas ang Mutual Defense Treaty. We just have to notify. I'm not in favor of invoking the treaty right now. No? We just announce that the next time you do this, we will invoke the treaty. And I think that's the last thing that the Chinese would want, to allow the US to intervene. Sa pag-aaral ng Asia Maritime Transparency Initiative, tumitindi ang pagbabantay ng China sa inaangkin nitong teritoryo na sakop ng ating exclusive economic zone. Mula 232 days na pagbabantay noong 2020 sa Ayungin Shoal na malapit lang sa Palawan, 279 days na ito noong 2022. Sa Panatag Shoal na malapit sa Zambales, mula 287 days, 344 days na nila itong pinatrolya noong 2022. Sa Pag-asa Island naman sa Palawan pa rin, umabot sa 208 days na umaligid ang China Coast Guard noong nakaraang taon. Para sa GMA Integrated News, Maki Pulido, nakatutok 24 oras. Kaya bago magsalita, alam mo, meron akong solusyon dyan. Kasi alam mo, ang ayaw ng China ay magkaroon ng military incursion. Ay, yung solutions na sabi nila. Kaya ako, sabi ng Coast Guard,
dapat yung pang I-upgrade. armasan na yung Oo. Coast Guard Coast Guard. vessel. Ako hindi. Aha. Ito natin. Septic. Septic tank. Septic tank. Punuin. Septic tank. Maraming septic tayo. Pag sila na gano'n ng grade, bombayin natin. Asap sila eh. So, Asap sila. Limasap din tayo. Diba? Tsaka tayo siguro, maganda dyan, tawagin natin yung mga kababayan natin, mga wakwak, at saka mga di ba? Yan ang pantinan, ganon lang yan. No? Pero tayo, alam nyo man, Kuya Dimber, tsaka sa lahat na nanonood, meron pong backup tayo. Ang Japan, ang Australia at Germany po ay nag-raise din po ng concern sa ganitong insidente. Ang Japan po at Australia last February 14 ay nag-express po ng serious concern laban po sa Chinese Coast Guard. Inakusahan daw ang US of intimidate. Pero naman sila nag-intimidate. Biro naman sila. After US publicly backed the Philippines by reaffirming that an armed attack on Philippine forces, including those of the Coast Guard in South China Sea, would trigger U.S. Mutual Defense Commitment. Dapat yan. Yes. Tama yung sinabi ni Tony Carpio. Tama sinabi. Tama. Sabi nga po tayo, Brother Dimber, ni Wang, the U.S. invokes Mutual Defense Treaty with the Philippines at every turn in attempt to intimidate China. But it will not weaken our resolve and will safeguard China's legitimate and lawful rights and interests. Naku, bira naman. Lawful rights. Lawful rights. Tama ba naman yan? Ano naman ang ginagawa ng ating gobyerno tungkol dito mga kaibigan? At kung ano ang masasabi ng ating Pangulo? Well, one day ay kanyang pinatawag. Pinatawag niya ang Chinese Ambassador Juan Zilian. Upang sabihin ng Pangulo, mali ginagawa ninyo. Huwag naman, pambira, pare-pareho tayo dito dapat meron tayong tinatawag na friendly relationship. Yes. Diba? Well, alam niyo po, balik po tayo doon sa sinabi ng US Mutual Defense dahil si PBBM po ay against dito. In an interview following the celebration ng Philippine Military Alumni Homecoming 2023 in Baguio City, sabi po ng ating Pangulo that he has decided against activating, hindi muna niya gagamitin yung Mutual Defense Treaty with the United States of America, dun po, laban po sa laser pointing incident between the Philippine and Chinese Coast Guard in the China Sea, as the incident was not enough to trigger such defense commitments. Parang niya, wag muna kasi hindi pa naman siguro to kanya, ito po yung very tensionadong sitwasyon. Di ba? Tingin mo to. Ito yan. Ano masasabi mo? Dimber. Kuya Dimber. Tama lang yun. Tama lang ang ating presidente ay talagang mag-isip at ito po ay may wisdom sa kanyang aksyon na dapat gawin. At pasalamat po tayo na alam niya po ang law dito na dapat niyang gawin for the good of our country. Well, ayon din po sa parehong interview ni Pangulo. Okay. Kanyang inassure po ang publiko, yung kanyang administrasyon ay hindi niya iaalaw mga kaibigan na mawala sa atin kahit na 1 pulgada ng teritoryo. Sabi niya, tama yan. Di ba? Yan, maganda yan. Talagang maganda yung sinabi niya. Sinabi rin niya, that while the administration has been busy building ties with other nations, it had not forgotten about the safety and security of the Philippines. Mga kaibigan, so ito nung naman natin nasa likod. Anong masasabi niyo? Anong masasabi niyo tungkol sa yung pinag-uusapan natin? Ako lang, konti lang, I think nalaman ko to sa history. China comes from their name sa atin, China, sa kanila is Zhongguo. So meaning ng Zhongguo is Central Kingdom. So kasi nag-think sila na sila ang center ng world or Middle Kingdom. Talaga. So yun, I think yung history nagsabi na yung self-centeredness nila na sila ang center. Talagang gusto nila sila ang first. Kahit yung hindi sa kanila. Kahit hindi sa kanila.
So by law, alam nila na hindi, pero by their mentality, tingin nila sa kanila talaga. Pero alam mo, Brother Jopet, mahirap nga kasi singkit sila, liit kita sila. Liit kita eh. So, alam natin atin, pero sa kanila, iba eh. So, Pagduling, doble kita. Doble kita. Pagbulag, wala kita. Pagbulag, wala kita. Pagbulag, kalahati kita. Doble. Ikaw na. Sa amin naman po ay tinitreat daw, sabi ng mga ibang netizens, tinitreat daw na VIP yung mga Chinese dito. So, maraming nakakapansin yan na parang every time na merong kaso, parang ginagawa lang parang bata lang na issue. But it's a very serious issue. No? Makikita natin na pag ikaw nandun, you will really feel intimidated, takot ka. Mismo yung PCG nagsabi na depende na sa DFA kung iaakyat nila ito. Basta sa kanila, they will just gather evidences. So, that's very sad on the side of PCG. Ako, hindi na ako pupunta ng China. Pupunta ako. Maganda talaga yung sinabi ng Presidente na we will not allow even an inch of our territory na... Maganda yung sinabi niya. Di ba? Tandaan nyo, China, tinalo ni David sa Goliath. Tandaan nyo, ha? Tandaan nyo. Tandaan mo, China, sa millennial reign of Christ, wala nang China. Wala ng China. Tay, magkano ang binigay ng Pilipinas sa World Mission last year? Ikaw, board ka. Di ba 100 million plus? Yeah. May pandemic ka. Kanyang pinagpapala ang Pilipinas because there are churches that are for the cause of Christ. Eh kayo, wala naman kayo binibigay sa World Mission. So bata na lang. Okay mga kaibigan, ngayon po ay natapos na ang ating pinag-uusapan ngayon. Tayo naman ay mag-proceed sa ating chronic quiz. Kuya Fog, pasok! Yun! Ang dami natin ngayong gabi. Magandang gabi mga kaibigan. Welcome na naman po sa isa pang episode ng The BMA Chronic Quiz. Alam ko namang hinihintay niyo lahat yan. Diba? At ang pagkakataon po na manalo ng 200 Gcash, malay nyo, sa dami ng guest ngayong gabi, baka magsama-sama kami, dumagdag ng konti ang premyo, di ba? Kung kayo po ay nakinig sa ating discussion tonight, for sure you know the answers to my questions. Tonight, I have 1, 2, 3, 4, 5 questions. I have 5 questions. If you know the right answer to my question, ilagay mo lang sa comment box. Kapag ikaw ang nauna at tama ang iyong sagot, may 1 point ka. After 5 questions at ikaw ang pinakamaraming tamang sagot, aba, may premyo ka. Kaya kung ready na po tayo, kung ready na po yung mga manonood, question number 1. Pabilisan to Question number 1. When did the military-grade laser incident happen? Kailan po nangyari? Yung... Pastor Tan, kung nandyan ka, igalaw mo ang baso. Pastor Tan, pare, sumali ka. Kailan po nangyari? Siyempre this year, Cedric Aswige. Galing mo naman sumagot eh. Malamang this year yan. Pero kailan exactly this year? Yun. Louis Lorenzo. Galing February 6. February 6, 2023, nangyari po na tinutukan po ng China ang tawag doon, ang Malapaskwa. Taga Dubai yan, taga Dubai. Apo, si Louis Lorenzo, taga Dubai yan February, si Pastor Tan, kulang pa ng isang araw. February 5. Siya po nga, advance Advance mag-isip Baka ibang bansa kasi puntahan. Baka galing sa US yan. Baka galing Australia kasi ibang sa konti yan. Okay, 1 point for Louis Lorenzo. Okay, question number 2. Ito, madali lang to Anong ibig sabihin ng PCG? PCG Hindi yan hindi yan yung football team sa France tingnan natin. Ano po ang ibig sabihin? Clue! Yung first word letter P, Philippine yun. Napadali na. Dalawa na lang. C tsaka G na lang. Baka may Si Mark Quinn. Louis Lorenzo pa din Louis Lorenzo, 2 points na. The Philippine Coast Guard. Yan po ang ibig sabihin ng PCG. Akala ko Philippine Chinese. Mag-type Philippine Chinese generation. Number 3.
Ito, simple lang, 50% na to ha. True or false? True or false? Philippine Coast. Coast Guard. True or false? Did Germany, Japan, and Australia raise their concern about the laser incident between Philippines and China? Ang Germany po ba, ang Japan, pati ba ang Australia, ay nag-raise din na ng kanilang concern sa nangyaring insidente? True or false? Trolls, madaming ganun sa Pilipinas. Philippine Coast Giant. True, you know. Mark Fuentes. Tama. Totoo po. Ibig sabihin po, hindi lang Pilipinas ang nakakakitang mali ang ginawa ng China. Madami mga bansa rin. No? Dalawa na lang ha. Question number 4. Question number 4. What happened to the Philippine patrol vessel who encountered the incident? Ano pa nangyari dun sa mga Pilipino na naka-enkwentro ng laser na galing sa China? Ano nangyari sa kanila? One Chinese, kita. Ito, muntik na, di ba? For a short time, ano? Yun. Pwede na yan. I will accept that. Temporary blindness. Yan po ang nangyari sa mga Pilipino. Pero hindi na yan ang nangyari ha. Apparently, after nung blindness, nangati yung balat. Ayun, no, skin problem. Tama. O, di ba? So, 3 points na, no? Okay, si Louie Lorenzo. And finally, question number 5. Last question na po, Pastor Tan Apare. Pag nauna ka, takuha mo to, may premyo kayo sa akin. Number 5. Who said this statement? We will not lose an inch of PH territory. Oh, ganda yan. We will not lose an inch of Philippine territory. Sino po nagsabi niyan? Sino po ang nagsabi ng statement? Ang bihira talaga. Thank you Advance ka mag-isip. Yun! Oh, yun! James Michael Yason all the way from Bicol, BBM. Ang ating Presidente, Pangulong Bongbong Marcos po ang nagsabi that we will not lose an inch of Philippine territory. Hindi si Duterte. Tapos Duterte. Kaya ngayong gabi. Basta para hindi si Hehe. At ngayong gabi po, dyan nagkatapos ang ating BMA Chronicles. Ang nanalo with 3 points, Louie Lorenzo. Hintayin mo lang na makipag-communicate sa'yo ang BMA Chronicles crew para makuha mo ang iyong 200 Gcash na prize. Congratulations sa'yo. At dyan po nagtatapos ang ating BMA Chronicles. Salamat po sa pag-tune ninyo and see you all on Wednesday. BMA and co-host, back to you guys. Okay, ang Bible verse of the day po natin ay Matthew 6:22. The light of the body is the eye. If therefore thine eye be single, thy whole body shall be full of light. Yan po ang ating tinatawag na Bible verse of the day. Kaya mga kaibigan, muli maraming salamat po sa inyong pagtsaga po sa amin, panunod po sa amin, no? At pagwakas na po tayo at gusto kong bumati uli itong ating mga kasama dito, yung mga sa likod, ay bigyan natin ng pagkakataon sa limang magsalita. Hello, magandang gabi ulit, no? Jofed Cortez from Cebu. Thank you mga listeners, thank you. Thank you everyone. Jay Blanco from Malaybalay City. Shout out, BBC Tetuan. Yun. Yeah. Oh. Ito po ay magandang napakinggan po natin sa gabi pong ito. Ito ay challenge sa ating mga Kristiyano na dapat po ating ipag-pray ang ating bansa. Ating bigyan palagi ng pansin at dalhin ito sa ating mga prayer, especially our President, that God will give him wisdom to run the country. Well, tayo, maraming salamat po, Brother Liver, Consi, sa lahat po nanood, kay Pastor Nem, Pastor Jay, Pastor Joped. Maraming salamat po. Ang kagandaan po sa programang BMA Chronicles ay natututo tayo hindi lamang po ng Biblia at aral doon, kundi pati po yung current events. Maraming salamat tayo sa opportunity nito. Okay, mga kaibigan, huwag niyo kalimutan, like and share po tayo ha, sa The BMA Chronicles ha, sa ating facebook.com/BMA Chronicles. Follow me at the facebook.com/Benny Abante at subscribe to my YouTube channel, Benny M. Abante. Kaya maraming salamat sa inyo mga kaibigan at gusto ko sabihin sa inyo, matulog po kayo na mahimbing ngayong gabi at huwag niyong kalimutang gumising sa kanila. Pero, gumising.
Mas maganda ang walang tulog kaysa walang gising. Doon ako nadali. Pero marunong na po ako. Bye! Bye! See you! Love.